facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save
Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy, releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall.
Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang bahay? Chef, yung di sa akin
sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para Exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras alas 9:32. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ipinipresentar kan Radyo DZGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Iyo po, mapuon pa sana kita. Alas 9:34 po, mapuon pa sana ang pro. Sige daw. Arog lugod ka ni biyo talagod 9:30. Sige, mag-text para dangog. Kung yaon ka mo, tabi alas 9. Minapuon pa sana. Sabi, 27 na so, Martes 2021. Ecstasy. Yaon po, mapuon pa sa Ecstasy. Extanos. Question daw, lugod gayud ka mo mga paradango, gano. 30 ade. Ayo man. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, Katuwang taan puwersa. Sige na stand unit. Konanin mga standby. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pega. Pagaho. Sí, me gusta a mí así. Me gusta a mí así. Paano ta daw eh? Así, me gusta a mí. Diretso ka. Percent. Luens, good morning. Go ahead. Salamat abi Sir Pio. Bago ang gabos, good morning pala. Nagtadangog sa imong ngunyan, Inoy Electronics digdi sa Barangay Dinagaan, Legazpi City. Enoy Electronics. Roger. Salamat. Taday siya huminali. Ano? O, dealer ilikan mga cable. Enoy Electronics sa Barangay Dinagaan, Legazpi City, over. Sentro iyan ha? Oo, sa may LCC. Salamat, Enoy Electronics. Mabuhay ka mo dyan, tabi. Roger. Sige.
Sa mga dagdag pang bareta, tabi, Sir Pio, buminagsak din sobra 50% ang kaso ng dengue sa Kabikulan, ngunyan sa katahawan kan taon, kumpara sa nakalihis na taon 2020. Ini ang ipinagunambitan sa DZGB News ni Department of Health o DOH Bicol Dengue Regional Coordinator Val Bachelier. Nangunyan 404 sana eksakto ang kaso kan dengue kumpara sa 1,263 na kaso kada kalihis na taon. Susug kay Bachelier sa probinsya kan Albay, 20 sana ang nanotaran niya na kaso kumpara sa 112 kaso kada kalihis na taon. Mientras tanto sa Camarines Norte, 97 sana kumpara sa 166. Camarines Sur, 100 sa o kaya 170 kumpara sa 605 na kaso. Sa Masbate, 24 sana kumpara sa 100 Gs, as in 31 sana sa Sorsogon kumpara sa 238 na kaso ka nakalihis na taon. Mas nagtaas ang kaso ngunyan sa Catanduanes. Sa 61 ngunyan ang kaso kumpara sa 32 na kaso ka nakalihis na taon. Ang nagadan sa dengue, susugay Bachelier, 4 sana kumpara sa 14 individual ka nakalihis na taon. 2 ang nanaturan sa Camarines Sur na kung saing saro digdi ang 72 anyos na individual, asin sarong 7 months old. Sa Masbate, saro man na 80 anyos, asin sa Sorsogon, 62 anyos. Ipinagtuturong dahilan ni Bachelier kung natataduminiit ang kaso ng dengue, tao minalawag daw ang panahon ng tag-init, asin ang mga aki, asin mga teenager na pirming natatamaan, nagdeteriorate sa sendang mga harong dahilan sa protocols kontra COVID. May patanid ngayon si Bachelier sa publiko na dapat rumdumon ngani na maiwasan ang dengue. Go ahead, roll video. Hali dyan sa US. So, para tayo kung hindi natin nailinis yung ating mga bote, yung mga particles, like lahat na nag-accumulate ng tubig sa labas man o sa loob ng bahay natin. Kaya kung binabaha tayo yung mga bote sa loob ng bahay natin, kahit anong container na nalalagyan ng tubig, probably lahat sila pwedeng mugaran ng mga lamok na ito. So expected natin ngayon, dadami yung lamok, and kung sakaling may kasong dengue sa atin sa isang barangay na isa, most probably pwedeng dumami din ito sa barangay natin kung hindi natin maagapan ito. Roger, si Sir Val Bachelier Tabi, Sir Pio, ang Regional Coordinator kan dengue digdi sa DOH Bicol. Di perang porsyentay so ibinaba kan dengue? Sobra 50% Tabi, Sir Pio. Magayon, ano, and ang atribusyon kaan mayormente dahil sa halawig na pag-init. Ngunyan pa sana daw nagpupuon sa pag-uran. Oho, okay. Di ano ang antisipasyon nila pag nagpuon ang uran? Was there ever a time na ipag-irestorehan niya na pag magpuon na yung tag-uran, pag mag-surge ang numero kan dengue? Over? Roger, to the Tabi, Sir Pio. Ang patanid ni Bachelier, mag-ingat ko niyan, dahil ingatan hanggang so pwedeng pagtiripunan ng tubig, araw kan mga natatagduan na mga bote, mga balde, o kung ano pa man na pwedeng pagtiripunan ng tubig. Tadyan talaga daw Tabi, Sir Pio, minadakol ang lamok na yun ang nagpapadakol maning kaso ng dengue, tamatag-urana. Iyo, dahil lamang naunang bita na so mga quarantine, so mga restriction, nagkaigoning oras sa paglinig sa mga harong. Pero patabi yan, Sir Pio, so iba daw na mga individual na dahil nakakaluwas, dahil pwede magluwas, ang nagiginibo, maglinig kan harong. Yan, okay. Okay. Roger, so yan Tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, hali sa Department of Health on assignment. Ako po, si Luwens Burso Barcena. Salamat, Luwens. Sa istorya hali dyan sa DOH. Nagbaba ang kaso ng dengue, digdi sa Bicol. Thank you so much. Ano, magayon yan na indikasyon. Sana mamantinir ang dengue baga, ang kausaman sa kabaglaan sa mga lugar na pinagbubunayan kan manok kan namok na nagdadara kan dengue sa mga tubig na stock. Ako nga ni stock, ano ba? Running water eh. Yan na mga sa Florera, yaon dyan, mga maati-ati na lugar.
Yaw nandiyan tabi ano. Si kumpadreng Jomar, marhay na agaman pa di. Go ahead na. Salamat pa rin Pio, maray na aga sa mga parantabay. Dinagsa na naman min mga mapabakuna ang ikaduwang aldaw kan 5 sunod-sunod na aldaw na pagbabakuna kan bakunang Johnson & Johnson tigdi sa syudad kan Tabaco. Ini matapos ng aga halos inatustulo sa primero pa sa ng rangkada kan pagbabakuna ng aldaw ang duminagsa digdi sa Bicol University Tabaco Campus kung saan pinagigiboan pagbabakuna sa target kan lokal na gobyerno kan Tabaco kay puan nida na makabakuna ng na simana kung kasunod sa Biyernes min poco mas o menos sa 5,600 na mga persona dahilan ta ini ang kayang abuton kan ipinadarang doses kan Johnson & Johnson vaccine digdi sa syudad kan Tabaco. Kasud so target sobra 800 ang nagpalista. Ang problema ta labisan ng 600 pa deso na bakunahan kasud Oho. Ang rason nakulon ki nag-aralan ka sa blood pressure. Kaya dahil binakunahan. Iyo. Kadaklan susog sa nakauling niya itong nurse, kinarabot, kinervyos. Sa mga puro senior citizen na bagay na eh. Ibaga kaherak man. Mga senior citizen, ang pag-abot, ang pag-ikuha na kan blood pressure, mga 180 over 120 ang mga blood pressure. Pangangayang paghali ko sa harong, normal ako, ang pag-abot digdi, minalangkaw. Mantang nagrarina duman sa Ringgilya, sige na ang langgaw kang presyon. Roger on that. Kaya labing sanggato ang tayo na bakunahan kasod dahil lang kaya. Pero susok sa patakaran digdi kan lokal kan City Health Unit, kaimaninda sa salidahanan mga ito. Yan. Pwede sinda magbalik sa sunod na aldaw pagkababanan sa ng blood pressure. Iyo. Kaya magkakaigwasan na sinda ning pagsalida sa listahan o magdadagdag pag-abot na kang ultimong aldaw na talagang sobra bakuna komparado sa senior citizen. Ano lang si Damahit do. Pero sa ngunyan, padagos pa manggirari ang pagbabakuna asin padagos ang pagsusort ng lista tangani na ang gabos na mga ini mabakunahan sundo sa pet sa Biyernes kan bulan kaini. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar sa pagtutugay-gay man yato kan vaccination rollout digdi man po sa satuyang palibot. Maray na agad yan kay pinsan na Lurina. Si Lurina. Maray na aga po. Maski po anong oras. Basta kami DZGB. Lurina, may utang pa ko sa ito. Kumparing Jim, maray na aga po kami. Yes, salamat pare, maray na. Dapat baga kumpadreng Jimmy, kumbaga sa bagyo, ang warning bago umabot sa bagyo. Yan. O yan na Hops. Yan. O yan na mismo sa warning. Sa luho mismo. Sa luho? O di ba? Bako yan na abiso pa ding Jimmy. Bako na yung na-abiso. Diskwedo na yan. Yan na.
Ang problema ka, Yo. yun, Iyo na nga ni ita so supposedly baga ang warning bago umabot sa peligro. Sa peligro na. Aha. Ayan. Daing abiso so, o daing serviso abiso. Ayo. Sa inyan sa Paul ba? Iyo, aha. Mhm. Oh, di garin ano yan Padring Gym National Highway o Provincial Road? Ah, di PWH region iyan. Di kita. Kita yun na nga ni baga oh. Oh, day mabaga oh. Basta sa na may nagturtindog na kahoy, igwaning nakaporopot na anoan. Ah, yeah. Oho. Garo ang Pading Gym so aki na nagkakawat baga sa hagdanan sa pinakaitaas na puro kan hagdanan. Ah. Susuriyawan pa kan magurang, mahulog ka diyan. Oh, imbis na day mahuhulog tani susuriyaw, mahulog ka diyan. Baka pigusuriyaw, day ka diyan mahulog. So, yung baga oh, ilinganan no. Para Yusip na luho yan. Sige. Iyo. Nasaan ka nakahiling? Nakahiling ka na pa rin, Anlo, nasa gilid? Dai pa. At yung bigaan na paluyo na dahil, puros nasa tahaw, between intersection, hindi na salita, DZGB nyo. Salamat Pading Jim. Dagdag na istorya dyan sa luwas. Tulay dyan sa Paul ba, ligaw, ang luho sa tahaw. Ang warning pati, uto na mismo sa luho. May nag-text man sa to. So abiso man kan smart. Natapos na daso sa kuyang kuan. Binayada naman na 200 pesos. Dali. Hello, good morning. Good morning po. Yes sir, good morning. Si Say Tabi ini. Si Reynaldo Patseo po, sir. Sandali ha. Reynaldo Pacheco, taga sa Intabi si Sir Reynaldo Pacheco, nadadangog ka sa DZGB, programang Tingog kan Banwaan. Taisan po, Legazpi City. Ay, mga taga Taisan, good morning. Ano pong may paglilingkod, Sir Reynaldo? Kung pwede po, sir, makaagad akong tabang sa Indo, manugod po sa SS ko po. Sa SSS? Opo. Nata po ito. Kung pwede po, maidulog sa SS, dahil senior citizen na po ako. May pension po ako. Kunyan, ang pension ko po dati, 6,000. Ngayon po, naging 3,000 na lang. Kaya dahil po ako makaduman, dahil senior citizen na po ako, mapagalong ko pag magaduman sa may pandemic. Iyo tabi, igwa kaning ang kompletong ngaran mo is Reynaldo Pacheco. Middle name, Aranya A. Madali tayo susurat ko hata. Babalog kong apo na ng SSS. Opo, kasi mapagal po pag ako lang duman. Sandali po. Luay-luay. Ano? Reynaldo Aranya Pacheco. Anong ang kompleto mong birth date? Kada kuling parareho ang
ngaran, pati ang middle initial. Ano ang sa imong birth date tabi? First, ano po, date? Birth date mo. Birth date, July 22, 1956. 1956. Ang sa imong SSS number tabi? Maluya po ang mata ko. I-forward ko na lang po sa inyo, Sir Pio. Oh. Sige tabi ta kaipuhanan iyan pag nag-upload kami sa SSS. Hahanapon manggirare ang number kaya paki-text mo na lang tabi sa ko. Iyo po. Oho ka. Isusurat ko muna po dahil ipasurat ko dahil maluyan mata ko na. Taga saing ka ngani tabi Sir Reynaldo? Taisan po. Taisan. Oh, sige tabi. I-text mo na sukan mo ha. May upload ang kita kun maakomodar kita sa SSS tabi. Buda nakadangog ka man sa radyo tabi perme. Iyo po. Pero nakasubay ba sa Indo? Sige tabi. I-text mo sukan na tama palaog pa akong report mo na ma-commercial ako tabi ha. Opo. Salamat po. Welcome tabi. Sige, thank you so much. Salamat po. Yan, katuyang mga listener. Latunta so text ka ito. Sige, diretso muna kita kan istorya. Yan sa luwas. Friends, go. Good morning. Yes, maray na katabi Sir Pio. Maray na agas ng mga parantabay sa mga tugan niya itong mga bareta na iling pagtaas na numero. Ngayon mga senior citizen na nagpapabakuna digdi sa Banwaan Candaraga. Matapos nga din mag-abot na digdi sa Banwaan Candaraga na Johnson & Johnson sa Johnson's COVID-19 vaccine na kung saan ang priority nga ng bakunaan iyon mga senior citizen. Pwede din sa DZGB News ngunya na pagkaaga kay Dr. Cesar Mata, ang OIC head ka na Municipal Rural Health Unit ka na Daraga Albay na kung saan kaso hapon kan pagpuon kan sa ng pagbakuna minabot na sa 571 ang bilang ka na mga senior citizen na tulos na nagpabakuna kaso hapon digdi sa Daraga Covered Court. Tangon niya nagpapadagos pa ang pagbabakuna digdi sa Banwaan Candaraga na kung saan padagos ang pagsundo kan lokal na gobyerno sa mga senior citizen digdi sa mga harayong barangay ang aning sinda maproteran man kontra sa COVID-19. Kaya ngunyan padagos ang pag-inganyar ka na LGU sa Gabos, lalo-lalo naman sa mga senior citizen na yun priority kanon nambitan ng bakuna na magparehistro na online. Kasi kung makaparehistro online, tulos na magtaon din impormasyon sa indang barangay dahilan ta mismong ang Rural Health Unit magidman kan LGU ang masundo sa mga senior citizen na aning mabakunahan na digdi sa Sentro Candaraga partikular, digdi sa Daraga Covered Court. Yan ang mga tigdag na barit at sa luwas. Rans Luna, DZGB News. Salamat, Rens, sa commercial break, station break, commercial, tingog. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola.
Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Hinimo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Matabang ako, naturadak, uragon ako, isog ako, Hinebra tayo, Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mag-iiwan, matindihan man ang laban, Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Scrabble tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ako po si Carlo Lirio, taga-Bita ng Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one! DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang ultimong State of the Nation Address o SONA na magpasar nin lane na magtataon nin libreng legal assistance sa mga opisyal as in enlisted officers kan Armed Forces of the Philippines o AFP, as in Philippine National Police o PNP, as in iba pang uniform personnel. Sigun sa Presidente, inibilang ayuda sa paghampang kan mga soldados as in pulis, as in iba pang nasa serbisyo sa mga kasong may kinaraman sa pagpautob kan sa indang trabaho. Katakod kay ni, siniguro ni Senadora Ronald de la Rosa
Naaaksyonan niya ang kahagadan kan presidente. Sinabi ni De La Rosa na isusumiter niya ang nasabing bill bilang chairman kan Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Sa iyang ultimong sona, hinagad man na ni Presidente Duterte kay Senadora De La Rosa na imbestigaran o kung pwedeng badiluna ang napigsasabing opisyal kan o pulisya na nagpalaog sa nasyon in armas na AK-47. Si De La Rosa na nag-atendir sa joint session tulos man na nagtango o nagsimbaga sa pahayag kan presidente. Sinabi ni De La Rosa na aramon niya sa PNP ang estado kaini dahil sa pagkaaram niya may naisaangat ng kaso sa Sandigan Bayan manangodigdi sa mga police officers na imbelto asin nagpapadagos na ang litigasyon. Sigun kay presidente, apera sa pag-importanin AK-47 nagtatao man na nin security sa mga negosyo ang nasabing police colonel. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnone Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days na pagkainumin, Philnone Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. At smart si Madam Janet. Dali. Kalaog tango na si Ans Nagalero sa linya. Ans, maray na aga. Go ahead, Ans. Yes, maray na aga si Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man niya tong bareta, porsigido ng gaad, ang Department of the Interior and Local Government masolusyonan
at insurhensya sa kapalibutan. Ini ang sinabi ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dinyo matapos na magbisita ni dito sa syudad kan Legazpi para mag-atendir din sarong pagtiripon. Sigun sa iya, sa ngunyan padagos ang pagtutok kan sendang ahensya sa implementasyon kan Executive Order number 70 o ining manungod sa pagkortar kan na problema ng local communist attacks. Sigun sa iya, igwanin 16.4 bilyon pesos na alokasyon ang gobyerno nasyonal para sa mga programa para makortar at nasa ambitan ng pagay as nagalaom siya na maski nadigdi sa Bicol na talagang igwaman giraray pagpresensya kan mga makateroristang grupo magsabay naman sa mga programang ini asin masolusyonan na nasa ambitan ng bagay. Ini ang kabtang kan pahayag ni Yusek Dinyo. At sa totoo lang, napakaraming barangay ngayon ang gustong humabol na mabiyayaan din. At ayon kay Secretary Anyo, itutuloy natin itong programa na to para lahat ng barangay na nasa nayon ay matulungan. Sa ngunyan, padagos ang koordinasyon kan sa indang sentral na opisina sa DILG Bicol at iba pang mga ahensyas ng gobyerno digdi sa Kabikolan para sa nasambitan ng bagay. Kintabi sa Pio at mga impormasyon pa with Boy sa Mobile, Ans Galero, DZGB. Salamat An sa sa fan, pwede sa messenger kundi mapakubersal kita ta ang bida kon igaman ining programa ay mambagao dahil nagsimbag baka offline adi pag offline nagaring man yan dahil baga adi yun yanta pinag-text na kundi Mr. Pacheco tabi day akong load sa smart naubos day ko maapudan sa cellphone sa aga tibaad ba konta ide na sa imong concern dyan sa SSS ikaw man nga nagpapahapot pa sa SSS in case maapudan mo tabi ang SSS pakihapot man ki Ma'am Janet kung may restructural loan condonation program sinda ino-offer mo niyan. Yan. Tanganing puwerte. Sa aga siguro taray ko siningaran ni Sir na Rinaldo Aranya Pacheco. Ugta ko digdi sa bag ko. Yun, sa aga pa. Tod malod ako. Naubos sulod. Si Rinaldo tabi. Sa aga ining kuan sa imong concern. May hanap buhay ka dyan yun So 15, lawga na sa hanap buhay mo dyan. Sige na. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Eric, sinya, kaparapulong postulato, ikan, likod, bandang lokal. Lungs, buda sa kidney. Mga ilang buwan ka na hindi nagtatrabaho dahil sa mga masasakit mo? Mahabi naman po, nasang taon siguro. Ngayon, nagpa-detox ka kasama mo si mama mo. Dito. Nung matapos mo yung isang buwan, ano yung nakita mo sa pupo mo? Mga kulay green pong nilabas. Gallstones yun. Madami? Dami ko. Ilang araw ka nagpupo ng gallstones? 2. So, nawala na yung sakit sa may liver mo nung maipupo mo yon? Wala na po. Yung pag-ihi mo dati, ilang beses hanggang umaga? Hindi ka na nakakatulog? Hindi na po, mataga na. Ngayon, ilan na lang after 1 month? Nawala na ba yung sakit ng tiyan mo? Wala na po. Ako po si Lorna Lustre, taga Daraga po. Nagpa-detox po ako sa Nins Wall Center. After 2 weeks, lumabas sa dumi ko ang daming stone, kaya hindi na sumasakit ang aking tiyan. Maraming salamat po sa Nins Wall Center. Mga kaibigan, ang Nins Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lanes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plema's Work Kids yan.
paggawa ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex. Ditex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Fault Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5, maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhinang sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog ka iyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunlight Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Banwaan, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, an
ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Kay si Madam Janet, tabi si Reynaldo, day kita magkakahuron on air kung nag-chat ko siya, so concern mo tabi. Pasa na, paning reply. Ako mo darangon yan, makakaoning oras sa ibang programa, sa aga po. Reynaldo, paabot ko Madam Janet, concern mo na suspension mo, senior citizen ka, dati 6,000 more or less, ngunyan 3,000 na sana. Pasa ko na Madam Janet, kung di siya magkakasimbag taiguanin mga chat ko na lang. Ngunyan, nahiling din na. Siguro, data na yan, akomodar ng drama, tapatapos na kita. Sa aga po, si Reynaldo. Kung anong simbag ka ini, sa aga papaabot ko sa imo. Magdangog ka sa ng permitabi, si Reynaldo. Magdangog ka sa ng patsik. Hello, Sir Reynaldo. Good morning po. Ewan na po salamat na marami. Salamat. Iyo po, patapos ng programa, commercial pa kami. Basa pa sana ni Madam Janet, siyempre mahugot pa ito duman sa mga records nindo, buda maisip pa yan sa opisina ninda. Taga, magdangog kagiraray ta, kung sumimbag man si Madam Janet na pagkatapos kang programa sa chat, papaabot ko manggiraray sa imo tabi, Sir Reynaldo. Ano po? Po, salamat po. No problem. Wala naman po ako nag-imati sa inyo. Sige tabi, salamat din mara. Ingat po ha. Wala po, salamat. No problem. God bless. Sige, sana magsimbag si Madam Janet, makuha ito kasimbagan mo. Salamat po tabi. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. At tayo'y magkasama. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit mabis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat, bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.